What's up mga manay at manay? Magandang hapon. Signal number 3 na pala dito sa Manila. Bali, nag-undertime tayo sa work kasi pupunta tayo ng Bicol. Gagamitin natin yung 2 days off natin. Tapos yung pan-last off natin is pabalik tayo ng Manila. Ang video nga palang ito is yung pangako ko sa kaibigan ko, natutuparin ko na ngayon. Marami ng taon na nakalipas pero ngayon ko palang tutuparin kahit may bagyo. Kahit ano pa man yan, tutuloy pa rin ako. Kaya, best friend, nandito na ako, papunta na ako dyan, hintayin mo ako. Tutuparin ko na yung mga pangako ko sa'yo. Nakaimpake na ako, ilang damit lang naman yung dala ko kasi mabilis na lang naman yung punta ko doon, halos balikan ng halos. Tapos ngayon, kasi malakas yung ulan, magko-commute na lang ako. Pero sabi ng father ko, magmotor daw ako doon. Kaya hindi ko na lang gagawin. Mali, nakaipake na tayo. Ready to go na tayo. Tapos kakain muna tayo. Alis na. Kita na lang tayo doon sa parents ko. Pumiyok! Sige na. A few moments later. Bali, hindi na ako nakakuha ng video clip. Las Piñas to Alabang. Nandito na kami sa may bus. Nakasakay na kami ng airpot ko. Sobrang lakas ng ulan, basang-basa kami. Yung short ko, tsaka yung jacket ko basa din. Habang naghihintay naman ako, pumili ako ng mani, makakain. Kasi dito sa Alabang, kailangan punuin bago umalis. Ayan, hindi tulad sa ibang bus na may oras lang. Ayan, medyo nakaalis na kami. Papunta kami ng Turbina, dalawang bus ang sasakyan namin. Medyo nag-i-start na rin yung lakas ng ulan dito tsaka hangin. Papunta na kami ng Turbina. Bali, sasakay pa kami ng panibagong bus. Dalawang bus ang sasakyan namin. Kasi walang dumadaan na Raymond doon. At sobrang lamig na nga. Nakapag-jacket na ako kahit basa siya. Sinuot ko pa rin. Kahit yung airpod ko ganun din. At nandito na po kami sa Turbina. Hindi kami naghintay ng matagal, dumating na kaagad yung Raymo na sasakyan namin. Ganyang kabilis. Buti nga ganun lang kabilis dumating. Hindi kami naghintay ng matagal. Ayos. At bumili nga pala kami ng ticket ng tatay ko. Ayan na, ang binigay na ng ticket nung conductor. Bali 700 din ang ticket ngayon plus. Habang naghihintay, nakita ko si Manong. Ayun, natitinda ng buko pa eh. Tapos itong dalawang to dati, nasa harap lang namin yan, lumipat doon. Yung pala, Judings. Ay nako. Yung airpot ko naman, bumaba, bumili ng pagkain. Ayan. Ang sarap nito, sobra. Yan, dalawang yan. Yan ang mga pagkain probinsya na sobrang tipid. 10 piso lang talaga yan. Tapos yung dalawang yan. Yari kayo mamaya. Eto, unang kagat, nam-nam, sarap talaga. Kaya kayo, uwi-uwi din kapag may time sa probinsya nyo para makain yung mga pagkain nyo. Eto pa, masarap din yan. Etong bus na nga palang to, hindi to pupunuin, may oras kasi to. Hindi tulad sa Alabang kanina na kailangan punuin yung biyahe. Eto, hindi. Tapos habang naghihintay, tinaas namin yung kortina kasi sobrang lamig talaga. Ngayon, hindi na malamig. Ayos, di ba? Tapos pagdating namin ng Kalamba, ayan na, nag-uumpisa na yung ulan. Sobrang lakas, may hangin din kasama. Tuloy-tuloy. Marami na kami nakitang tumirik na motor. At mapapansin nyo yung creek. Yan yung creek na yan. Halos tumataas talaga daw, sabi ng mga tao dyan. Kasi nga, yung conductor bumaba, chinek muna kung makakadaan ba kami o hindi. At eto yung sa kabilang side. Isipin nyo na lang isipin nyo na lang. Nasa kabilang side kami. At paakyat to, papuntang Kalamba. Puntang Batangas. Ayan sabi, diba? Batangas ang bagyo. Kaya yan bahang-baha. Pataas yan Isipin mo na pataas yan. Sobra ganyang kalakas ang bagyo. Nga pala, kumain nga pala yung mga pasahero. Naiwan ako dito. eh hindi naman ako nagugutom, kaya minabuti ko na lang mag-stay. Kita na lang tayo sa bahay. Doon na lang. At yun na nga po mga manay at manay, kumain yung mga pasahero at saka driver. Bali, hindi ko na nakunan yung mga ibang clip papunta rito kasi brown out din naman. Nakarating kami 12 na ng madaling araw. Tapos natulog lang kami ng ilang oras kasi nga alas 6 lalarga uli kami, pupunta kami ng Naga. Tutuparin ko na nga pala yung pangako ko doon sa kaibigan ko na ilang taon na, since 2014. Ngayon ko lang mabibigay yung pangako ko tsaka pasalubong ko sa kanya. Kaya mga manay at manay, abang-abang tayo. Magagayak lang tayo ngayon, tapos diretso na tayo sa Naga. Ihintay lang natin yung airpot ko kasi bumili siya ng Milo at saka kape. Kaya maraming salamat. Sana makaabot kayo sa dulo. Medyo madilim. Ayan. Pero okay pa rin. Nandito na tayo sa bahay. Since 2017, nakauwi na ako ng probinsya. Almost 5 years. Tsaka maraming salamat po. Hanggang dito muna. Magagayak muna ako. Tapos hintayin ko na yung airpot ko. Kita-kisa lang tayo sa Naga kasi alas 6, madilim pa rin dito. Tumating kami, sobrang dilim. Kaya maraming salamat po. Diyan muna kayo. Check it out. Bye-bye. A few moments later. Inumaga na kami. Akala kasi ng airpot ko may mabibilang almusal. Pero ang sabi niya, doon na lang daw kami sa Naga mag-almusal. Ayun. Ayun ang highway. Doon kami sasakay. First trip ng jeep. Bali jeep lang sasakyan namin papuntang Naga, 2 hours yun. At eto na po, nakasakay na kami ng jeep. Ayan, yan ang probinsya namin sa Bicol, papunta kaming Naga ngayon. Medyo makulimlim pa, mahangin, medyo may konting ulan. Bali dumiretso na kami sa bibilihan namin ng pasalubong ko yung sa best friend ko. Bali kung mapapansin nyo, puro lapida yan. Oo, ayan yung magiging pasalubong ko sa kanya since 2014. Tsaka nung namatay siya, 4 na taon, sumunod din ang asawa niya si Mian. Nakakalungkot na pangyayari, sobra. Bali mamaya na namin kukunin yun. Ito yung nagastos ko. Ang laki ng tinipid ko rito kaysa sa Maynila kasi nag-canvas ako sa may sukat 4-5. Dito 1-3, dalawa ng pangalan. Ayan. Magsisimba kami. Bali mamaya namin kukunin. Yung mga 2-5. Ito yung simbahan ng ng Naga. At dito na si Ina. Pagpinya Pransya. Ang last na simba ko dito, 1996 pa. Sakto may simba. Magsisimba muna kami ng airpot ko. Tapos nan, pupunta kami ng Naga. Doon kami mag-aalmusal. Nga pala, sa pagsimba ko, naalala ko yung mga pinagsamahan namin ng kaibigan ko. Hindi ko na napigilan yung sarili ko. Pumatak na lang yung luha ko. Hindi ko alam kung ano nangyari sa akin. Pero nakakamiss ka talaga, best friend. Papunta na kami ng sentro ng Naga. Doon kami maghahanap ng mga kainan. Pero ang namiss ko dito, yung toasted siopaw tsaka mami. Beef mami. Maghahanap kami bukas. At dito kami bumagsak sa Jollibee. Beef silog. Ayan, tig-isa kami. At hot choco sa akin, sa kanya kape. Bumili na rin kami ng pasalubong ko para kay misis. Pero bawa siya ng matamis. Ako lahat ng kakain niyan. Diba? Tapos kung sino na mabibigyan natin kung meron pa. At bumili na kami ng bulaklak para sa lola't lolo ko. At saka sa best friend ko. Saka sa asawa niya. Ayan, murang-mura lang yan dito. Bumalik na kami doon sa pinagawa namin ng lapida. Ayan, si ate. Sobrang init, kayod pa rin. Kawawa naman. Uukitan pala yan. Ayan, tapos na ang pag-uukit. Tapos tatanggalin niya isa-isa yan para mapinturahan. Ayan na ginagawa ni ate. Tinatanggal niya na lahat. Pink na pink. Alam niyo naman kung pink, kung kaninong kulay yan, di ba? Kasi nasa Naga tayo, kailangan pink ang gagamitin. Char. Maraming salamat pala kay ate kahit nabibilad siya. Tuloy pa rin yung trabaho. Kasi nga, 12, pauwi na kami. Tapos, kailangan niyang linisin para kumapit yung pintura. Eksakto. Nagkamali ako ng sulat ng una. Pero, simian pa rin yung nauna. Eksakto pala na ang nakapatong doon si Mian, kaya mauuna yung asawa niya bago yung best friend ko. Kaya pinumpisahan niya na ngayon magpintura. Patutuyuin niya lang yan. Tapos yung panggilid kulay gold naman. Ayan naman yan. Ayan naman yung gold. Ayan, para sa panggilid. Papakita ko sa inyo ang kabuuan kung paano gawin ni ate. Ayan, nilinis na lang ni ate para matanggal yung mga sobra-sobrang pintura sa gilid. Dino-double check na ng tatay ko kung pwedeng matanggal yung iba. Ayan, hit gun ng katapat para talagang kumapit yung pinturang ginawa nila. Tapos yan, hintay na lang natin yung balot. Tapos papatalian ko para may hawakan kay kuya. Ayan, hit gun pa more. Ayan, thank you kuya, higpitan mo talaga para hindi yan mabasag. Kasi pag nabasag yan, ako, ikaw ang ididikit ko. Joke. Maraming salamat po sa inyo, kuya ate. Pauwi na kami ng Barangay. Nakakatapos ngayon niya pag uwi natin. Papunta na kami sa lumang Campo Santo dito sa amin. Ayan, ayan ang Campo Santo. Paket kami doon sa taas. Bali may gagawa din nito. Ito to. Gagawa. Ang gagawa din pinsan din niya. O classmate ko din. Kasi yung uncle kong isa, wala. Sana siyang gagawa. Ay. Potensya no. Alos wala pa yata pumupunta ngayon para bukas pa eh. Ayan o. Ay, yung iba meron na, may motor na doon o. May motor na doon. Yun na yan sa unahan. Ano? Ay. Hindi pa. Ay. Ayan dyan o, ayan o. Yun na pang yan. Yun o. Yun. Yun. Oo. Ayun na pa inip. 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 O sa kakiaan. Wala na yung ano niya. Wala na yung tarpaulin niya. Ay tama. Isa mo na natin. Ipatukaw mo na lang dito. Ayan. Tabasan natin ng konti yan, linisan. Tapos pipiturahan. Munisipyo, magrebakit. Baha na dyan sa ano? Pangitayan. Abot ang ano, siro. Abot ang salog ng karong. Pagkapag mo kaya, naglilinig ako. Kuyari tayo, naka-ano man, nagpunang ko pangkataman, pinag-liman. Ayan na, kinakabit na nila. Best friend, ayan pala yung pasalubong ko sa'yo. 2014, ngayon ka lang nagkaroon ng lapida. Nag-canvas pa ako sa Manila. Buti na lang, medyo nakatipid tayo dito sa Naga. Sana makita ko rin yung mga anak mo. Ang sabi nila, malaki na daw. Binata na daw yung panganay mo. Sana magkita rin kami someday. Talian mo muna. Ay, hindi ka. Padok. Sa agad din hindi kaya tanggalin sa mga tulad. Oh, nagihilo. Ayos. Ayos pa, malungoy pa. Hanggang kaya, maritong manipis ng tanggalin sa akin. Video na lang ako. Tara, diretso na tayo doon. Si Raya. Ano gamit mo? Patod mo muna po ini. Grano classmate? Grano? Mayo, di. Tapos na ang mission ko. Pwede tayong umuwi mamaya ang gabi. Salamat. Yan, dito na lang. Salamat sa kapatid ni best friend tsaka yung pinsan niya. Bye-bye.